Hi and welcome to megabites.com.ph. Today we will do another unboxing and a quick hands-on with this new device available at Digital Walker. This is the Momax Q.Power UV sanitizing box with wireless charging. This is another health and wellness campaign of Momax in partnership with Digital Walker. This is a perfect device that can eliminate or kill bacteria and germs of your mobile device and other gadgets accessories. So let's begin and check out the contents and its features. So looking sa box, ito yung front niya. So meron na tayong itsura nung box mismo. And meron silang claim dito na it can kill 99.9% of germs. Fast clean. And ito yung mga kaya niyang patayin ng mga bacteria or germs. So mapapansin nyo rin na pwede rin siyang mga device and other accessories or gadgets na can fit dun sa box niya. So meron siyang 10 watts fast charge, Qi wireless, and Aroma Diffuser. So sa sides, medyo masyado lang plain this side. Sa kabila naman, so makikita natin dito meron siyang 2 modes of UV sanitation, 18 minutes which is the fast mode and 30 minutes yung standard mode. And sa likod, meron din tayong sample product image and makikita nyo pwedeng watch, pwedeng smartphone, kahit yung earbuds nyo. And for the Qi wireless naman, merong 7.5 watts maximum for the iOS devices and 10 watts naman maximum for the Android devices. So overall, ito yung buong box niya. So next, tingnan natin yung content sa loob. So sa pag-open ng box, ito muna kailangan natin tab out. Pull out natin to. So makikita nyo sa loob yung sanitizing box na agad. So pull out lang natin tong plastic. So first doon sa contents ng box is USB Type-C na cable for the charging port. So if you open yung box, na doon pala yung ibang mga contents niya. So tingnan muna natin tong, so kasama dun sa mga accessories niya is may microfiber cloth siya. So yan, meron siyang Momax na logo and kita naman natin parang sky blue yung kulay niya. Okay, meron siyang dalawang dropper. So kung nakita nyo kanina, no, meron kasi siyang aroma diffuser. So kung lalagyan natin siya ng parang aroma dun sa loob ng sanitizing box, so may kasama na siyang dalawang dropper. And next, we also have yung user manuals niya. And instruction manual and some Momax flyers na rin. So dun sa mga kasama niyang mga manuals nyo, so merong isang sinama nila ito. So ang sabi ay Guangzhou Testing Center of Industrial Microbiology Test Report. So ito yung result na itong device can kill yung mga specified na germs na sinabi nila kanina. So parang ito yung katibayan na yun. So next, let's check itong sanitizing box natin. So on the top, una nyo mapapansin, merong Momax na logo. Then, ito yung Qi wireless charging area niya. So,
on this side, ito naman yung 2 modes niya na pwede mong i-select for the UV sanitation process. So 18 minutes and 30 minutes. So at the back, makikita naman natin yung location ng USB Type-C port natin para i-power tong sanitizing box. So sa bottom naman, ito lang siya with some information about sa device pa rin ng sanitizing box. Then to open it, so basta parang bubuksan nyo lang siyang ganyan. Kung mapapansin nyo, wala siyang lock. So pag sinara nyo, madali lang siyang buksan at madali rin siyang isara. So ganyan siya. So sa loob naman, mapapansin nyo, dito sa dalawang gilid na to, yung itong dilaw, ito yung ultraviolet light niya. So dyan maglalabas siya para isanitize yung ating gadgets na ipapatong dito. So ito naman yung aroma diffuser niya. So maglalagay lang tayo ng oil dyan. So kung napansin nyo, no, sa pag-unbox natin, una, wala siyang kasamang oil. So kung meron kayong oil sa bahay or kailangan nyo bumili para magamit nyo yung aroma diffuser. And second, kung mapapansin nyo, wala rin siyang kasamang power adapter. So either gagamitin nyo yung sarili nyong power adapter para i-power tong Momax. And dahil USB, yung isa pa niyang dulo, I think pwede siyang i-power ng using a power bank din. So mamaya i-try din natin. Please share, like and click to subscribe to megabites.com.ph.